Wala ko ngayon kasi. Puro ako. Kasi... Ay, check eh. Pero yung tas wala. Che. Alam niya kung kaya. Kaya siya kasi Sige, ano yan? Sige. Sesin. yan, video ba yan? Wala akong baka mamaya may iba lumabas dyan. Ano yung polo, anong pagkain yan? Check eh. Gloria. Ah! Why are you taking pictures? No, this is video. Oh, Oh my God. Tammy. What's that for? They said that Ate Cynthia might appear, you know. Oh. Magiging bata din ba ako dyan? Pogi. Huwag yung buo ko Sure. partner ah. Wag raw yung ano. Huwag yung buo ko partner ah. Side view lang. Dapat nakatingala ka para hindi ayan, ganyan. Birthday boy. Kapatid niya.